Isang magandang umaga ho mga kababayan. Welcome ho sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Maghahatid sa inyo ng balita't impormasyong makatotohanan, balita't impormasyong mapagkakatiwalaan at balita't impormasyong may paggagamitan. Ito po ang pangako ng buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin hong halos 1.8 million followers dito po sa social media at syempre yun pang milyong Pilipino na naaabot ng ating istasyon. Live ho tayo nationwide via Signal Channel 115. At dito naman ho sa gitnang Luzon, syempre Air Cable Converge Channel 71, live din ng CLTV 36. Mapapanood din ho tayo mga kabalen at sa ating 37 cable partners dito po sa gitnang Luzon at sa Free TV Channel 36. Yan naman, maraming salamat ho sa mga walang sawang tumututok at sumusuporta dito ho sa CLTV 36. Dahil ho sa inyo ay nagtatagumpay ang ating istasyon at muli maraming salamat sa pagkilalang iginawa sa CLTV 36 ng KBP bilang Best Provincial TV Station sa buong Pilipinas. Opo mga kabalen, at isang karangalan ho ito. At syempre, ito po ay alay namin sa mga manonood, alay namin sa mga taga Central Luzon na nagbabahagi po ng kwento. Hindi lamang sa atin, kung hindi sa buong mundo dahil nasaan ka man ay naabot ho yan ng CLTV 36 dahil live din sa ating YouTube channel. Ito pong ating mga programa at syempre yung ating content sa TikTok, gayon na rin po sa ating website. Marami hong mga ganap ngayon at simulan natin. Ito, silipin muna natin, traffic situation muna. Mamaya makakasama natin si Kuyang Paulo G. Santos. Nandyan ho sa inauguration ng bagong mayor ng Angeles City. Opo, wala pong iba, Mayor John Lasatin. At makakasama natin si Paulo G. Santos maya-maya lamang para po bigyan tayo ng latest update. For the meantime, silipin muna natin. Ay, eto na, nandito na si Kuyang Paulo G. Santos. Ayan, wag na nating patagalin habang mainit-init pa. Live na live. Justin, nandito tayo sa Justin, nandito tayo sa Lapid Arena na kung saan makikita natin na talagang lahat ng stakeholder, mga dating politiko at naglingkod dito sa Luzon ng Angeles, kompleto ngayon naanyayahan at ito ang inaasahang crowd dito po in Justin higit 1,000. Yung mga nandito pa lang sa table po dito sa mga kagawad ng media na nakahanay tayo dito, pati yung mga negosyante ay inanyayahan. Ngayon na rin yung mga kilalang cultural advocate dito sa Angeles City na alam naman natin mayaman Angeles City kay Justin dito rin sa mga nagsusulong ng kulturang kapampangan. At higit ko niya po naman ko Justin, i-consult natin kaning kahirapan, mas marano niya tinatang at manis timaya ka rin kayang bisita at metong kaning at bayaran tamo ito kayang inaugural speech na yung kasalungsungan niya ni ko Justin kaning programang naramdaman ko pag-upisaya ining programa kitang regular na palayari kay LGU ating pamangadi ako kanya ating po naman makaposisyon kaning bandera na ning katamong bangsa at asahan ka po Justin napakabagya kaya taga ng yung kapamilya na dinig Maragulas Green Kenny na mo naman nano'y takapaglasan ng Consul Lasatin kaya kayang 100 days pamanungkulan Kenny Angeles City. Kaya bigyan mo ko Justin, pasandahan kayo. Yung si Cecil Humon, kaya betabo naman kayo pamamayag. At yung, masigla, muna naramdaman, pero ano yung expectation mo ganing
inaugural speech ng Conjol Lasatin bilang ika mo naman cultural advocate at magmasabal kaya kultura Kapampangan kaya ni Angeles City. Well, nga sa tamo ken ng Marakala Improvement Pamilyari, isundo no, partine ni legacy, darang na sa atin yan imbes na mababawas, daragdag, lalong miratas sigatas, lalo na nanay kanakanay Banggalaling Angeles bilang gobyerno lokal, ang kay national level, kikilalanan din. So, manasing expectation kang Mayor John Ngeni, uling from congressional tinipaya ken lokal para agit na itang lalong pamangailangan bilang Anghelenyo. Uling igit na pamangailangan ng distrito. So, kitang malawak malawak na experience sa distrito, ngini ibabane ken kaya syudad para palaganapan at lalo na yung palaguan at lalong itasayantas ing Angeles City. Makanyang po yung asahan tamo kang Conjon at lalo na yung palaguan ing Angeles, emo keng heritage, cultural, traditions, kaya ganaganang aspeto na ning kabiyaya na ning meto nga Angeles. Kita pa nga kilala mo ang Conjol kasi Conjol kita mo marano Kenny. Taga ng paman mo oras alas 10. Pero medya ora nga man nun na kaya okasyon na mintaya at kita pamit na lamit sasabihan na ako kapilang pula pawari adurutan nga at mas mayap rendaratang kakatalamita ako lang itang ugali ng Conjol na tsun lagi keng oras. Ako paya ka rin. Ako pakakilala mo kaya. Ako patutuan ko ito. Yapin mayor ako pero Conjol na ako na naman kasi, anya mag-umpisa yan as congressman. Uli nga din kayo nakapapalaw, kaya bakarano na nga na kayo na ako. Basta tigyan po mo nga na kayo, dito kaya, hindi ako na. At kasing cultural event na imagalang niya may sponsor. So that was many years back, may pandemic. So you can imagine how long ago was that, eh? So first term na. Kaya kayo lalapit siya. Wala mo yung congressman, hindi ako na. Wala pitang kaya lalapin mo. Kaya makilala kay Conjo nga. Hanggang mo rin sa pinitang pilido na balo na nga sa atin, balo mo yan. At balo mo, very symbolic niya May tuglong-tuglong na rin tete, manuwat na nga sa handang magawa, madagol, at pituglong-tuglong emo, rin mayayatit ka rin tao. Noon ay pati ka rin ng mga lawot na lugar, ka rin kilot, ka rin taon sa mga lawot. And we have 87 towns. We're talking about 87 na in District 1. At yan, ikwanang palabungan, ikwanang adi ng atensyon. Unano pa, nung yening mayor, yung resyepo pa na Angelenyo lang. Ito, kabili kaya pa mo ko dyan, sinuling yapi na ining national anthem. At pangapagyapi, balik kaya pa, baka nitang bago tamo retang resa-resa, kaya bisa sabihan na munikala na yening Angeles City Conjol Casas. Salamat. Almighty. Paulo G. Santos, live ho, nag-uulat mula ho dyan sa may Lapid Arena para po kaining oath-taking ceremony ng Mayor John Lasatin. At pag-umpisa na po yung kayang termino at syempre inaasahan din kung ano yung kanyang mga programa, mga pangako na iahain, ika nga, sa mga Angelenyo. Yan ho mga kabalen, nasaksihan natin live ho yun, ongoing dyan ho sa may Lapid Arena, Angeles City, ang oath-taking ceremony ni Mayor John Lasatin. Mamaya babalikan natin si Kuyang Paulo G. Santos upang bigyan din pa tayo ng update at kung ano yung mga latest development doon sa area. At tuloy-tuloy muna tayo sa ating pagbabalita. Ito, silipin muna natin real-time traffic situation sa North Luzon Expressway ngayon pong 10:25 ng umaga, July 1, unang araw ng Hulyo. Dito muna ho tayo sa Gawing Itaas sa may area ng Balintawak Toll Plaza. Wala hong pila dyan sa Toll Plaza. Kung patungo ng norte, hindi masyadong mahaba ang aantayin. Sa kabilang linya naman, southbound going to Metro Manila, ayan, maluwag din ang sitwasyon dyan ho sa Balintawak Toll Plaza. Pero kung kayo'y patungo ng Metro Manila at nandyan sa may area ng Valenzuela, asahan po ang mabagal na daloy ng trapiko at sa southbound lane. Pero sa northbound lane, wala pong aberya dyan. Mabilis ang andar
ng mga sasakyan. Samantala sa Mindanao Toll Plaza, mga kabalen, ito ay maluwag din ang sitwasyon sa mga oras na ito. Wala ho masyadong aberya. Wala masyadong sasakyan sa kalsada, pero ingat ho mga kabalen, lalong-lalo na kung yung mga may itinakdang speed limit, tiyakin po na sumunod dun sa mga itinakdang speed limit upang hindi po mauwi sa trahedya, yung inyong pagbabiyahe. O eto kanina, 9:35 ng umaga, merong traffic build up dyan sa may Arbor Link interchange southbound dahil sa road crash. Okay? So yan po yan yung dahilan na kung bakit may build up dyan sa area na yan dahil sa road crash. Latest po yan, update mula po sa North Luzon Expressway. Okay, silipin natin area ng Marilao dito po sa Bulacan. Ang sikat na Marilao Bridge na laging binubunggo ng mga truck. Magkabilang linya, maluwag naman ang sitwasyon dyan ho sa Marilao, portion ng NLEX, north and southbound lane. At ganyan din ang senaryo sa Bocaue Toll Plaza and sa may City of San Fernando. No? Sa magkabilang linya, north and southbound, wala pong masyadong problema dyan. Maluwag ang kalsada, pero huwag masyadong bibilisan. Ito mula sa NLEX, silipin naman ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa mga pangunahing kalsada sa lalawigan ng Bataan. Yes, the live traffic update dyan po sa Bataan, real time, 5-1 Bataan. Dyan ho sa may Hermosa SCTEX, maluwag ho ang kalsada, mga kabalen. At sa may Palihan Diversion southbound, dyan sa may area ng Hermosa, wala rin hong masyadong sasakyan. Sa may Balanga Rotary, walang traffic dyan. Stop and go, bigayan dun sa mga intersection. Ingat ho tayo. And sa may 4 lanes bound, ganyan din. Maluwag ho ang sitwasyon. Yung itinakdang speed limit sa mga pangunahing kalsada, dyan sa lalawigan ng Bataan, 60 po sa motorsiklo. 50 naman sa mga truck at van. 80 ho sa mga pribadong sasakyan. At 70 sa mga PUV o itong mga pampubliko, yung mga namamasada. At yan ho mga kabalen, ingat ho sa kalsada, lalo na ngayong maulan ng panahon. Ay madulas ho ang mga kalsada. Ito naman po, speaking of panahon, alamin naman natin ang magiging taya ng panahon mula po sa DOST Pag-asa. Kuyang Obet Madrina. Magandang umaga at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Martes, unang araw sa buwan ng Hulyo. Nasa second half na po tayo ng taong 2025. As of 4:30 AM ay naglabas nga rin po tayo ng thunderstorm advisories mula sa ating iba't ibang mga regional services division ng Pag-asa. Meron po dito sa may Bataan at Zambales, gayon din dito sa may area ng Palawan. Nag-issue po tayo ng thunderstorm advisory. Ibig sabihin, posibleng makaranas pa rin ng mga thunderstorm o mga pagkilat-pagkulog sa may bahaging ito ng ating bansa na maaaring magtagal ng 1 hanggang 2 oras. Kapag pumunta po tayo dito sa panahon.gov.ph at kinilik po natin itong area na to, makikita natin yung mas detalyadong
update dito sa ating mga thunderstorm advisory gaya ng kung anong oras po natin to in-issue as of 3:45 AM na maaaring magtagal hanggang 5:45 AM yung ating inaasahang mga pagkilat pagulog sa may bahagi ng Bataan at Zambales. Kaya inanyayahan ko po kayo na bisitahin itong panahon.gov.ph kung saan makikita nga rin natin ang ating mga thunderstorm advisories, rainfall information at iba pang updates sa ating lagay ng panahon. At ngayong araw nga, dito ay inaasahan natin ang patuloy na maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan dulot ng hanging habagat sa malaking bahagi ng Luzon, gayon din sa may area ng Visayas at hilagang bahagi ng Mindanao. Patuloy pa rin nating minomonitor itong low pressure area na huli nating namataan 650 kilometers silangan ng Infanta sa lalawigan ng Quezon. Sa ngayon po ito ay inaasahan natin na medyo maliit pa rin yung tsansa na maging bagyo ngayong araw na ito. Nasa medium chance pa rin po ito. Ibig sabihin, in the next, within 24 hours, medyo maliit pa yung tsansa maging bagyo. Pero sa mga susunod na araw, ay tumataas yung posibilidad na maging isang tropical depression itong low pressure area na ating minomonitor. So magbibigay pa rin po tayo ng mga updates sa mga susunod na sandali. Samantala naman, in the next 4 days, inaasahan natin magpapatuloy ang maulap na kalangitan na malaking tsansa ng mga pag-ulan hanggang sa pagtatapos ng linggong ito sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas dahil sa epekto ng hanging habagat or southwest monsoon. Inaasahan naman natin medyo mababawasan na yung mga pag-ulan sa Mindanao sa mga susunod na araw. Ngayong araw nga dito sa bahagi ng Luzon, inaasahan natin ang malaking tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, partikular na sa may bahagi ng Central Luzon, kasama din dyan yung area ng Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, at gayon din itong Metro Manila. Asahan natin malaking tsansa ng pag-ulan sa araw na ito, dulot ng hanging habagat. Habang yung trough o kaulapan na dala ng low pressure area ay magdadala naman ng maulap na kalangitan na malaking tsansa din po ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Isabela, Quirino, kasama din yung Quezon at Aurora at ilang bahagi ng Bicol Region. Ang lalabing bahagi naman ng Luzon, makararanas ng mas maliit na tsansa ng mga pag-ulan pero posible pa rin yung mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Asahan din yung medyo maalinsangan at mainit na tanghali. Agwat nga ng temperatura sa Lawag nasa 24 to 32 degrees Celsius, sa Tuguegarao 25 to 34 degrees Celsius, sa Baguio naman 17 to 23 degrees Celsius, sa Metro Manila 25 to 30 degrees Celsius, sa Tagaytay 23 to 30 degrees Celsius, habang sa Legazpi sa Bicol ay nasa 25 to 31 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan din natin ang maulap na kalangitan na malaking tsansa ng mga pag-ulan sa Palawan dulot ng southwest monsoon. Ang Calayan Islands ay may temperaturang 25 to 32 degrees Celsius, sa Puerto Princesa 25 to 32 degrees Celsius. Ang malaking bahagi din ng Kabisayaan ay makararanas sa malaking tsansa ng mga pag-ulan na dulot ng southwest monsoon o habagat. Agwat ang temperatura sa Iloilo hanggang 30 degrees Celsius, sa Cebu naman 26 to 31 degrees Celsius at gayon sa Tacloban nasa 26 to 31 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Mindanao, yung hilagang bahagi ng Mindanao, ito po yung area ng Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Caraga ay makararanas din ng maulap na kalangitan na may malaking tsansa ng mga pag-ulan na dulot ng southwest monsoon o habagat, habang ang nalalabing bahagi ng Mindanao ay posibleng makaranas ng mas maliit na tsansa ng mga pag-ulan pero merong mga localized thunderstorms pa rin at epekto din ng southwest monsoon o habagat. Yung agwat ng temperatura sa Zamboanga 25 to 32 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro 24 to 31 degrees Celsius, habang sa Davao 24 to 32 degrees Celsius. Sa lagay naman ng ating karagatan ay wala po tayong nakataas na gale warning. Ibig sabihin, maaaring pumalaot yung mga sasakyang pandagat at maliliit na mga bangka sa mga baybay ng ating bansa dahil banayad na kasakatamtaman na magiging pag-alon ng ating karagatan. Bagamat mag-ingat kapag may mga thunderstorms, kuminsan nagpapalakas ito ng alon ng ating mga baybayin. Samantala, dahil unang araw po sa buwan ng Hulyo, ito po yung ating inaasahan na usual na track o direksyon ng mga bagyo natin na nabubuo kapag buwan ng Hulyo. Maaari itong tumawid dito sa may bahagi ng Luzon o mag-recurve at pumunta dito sa may area, sa may northeastern part ng ating bansa. Kaya yung binabantay nating low pressure area, posibleng ito po yung maging track o direksyon ng bagyo. Maaari po itong tumawid sa Luzon or dahil medyo malapit na siya sa may area ng eastern section ng Luzon, posible naman itong mag-recurve. So magbibigay pa rin po tayo ng update
sa mga susunod na araw. At ito nga pong buwan ng Hulyo, 2 hanggang 3 bagyo ang inaasahan nating maaring mabuo o papasok ng Philippine Area of Responsibility. Alam po ninyo, kapag buwan ng Hulyo, ito po yung isa sa mga buwan na may pinakamaraming nabubuong bagyo sa loob po ng isang taon. Normally po, yung average natin na bagyo na nabubuo o pumapasok sa panahon or sa buwan ng Hulyo ay hanggang mga around 3 po. Yun po yung average natin, 3 bagyo. Samantala naman, ang ating araw ay sisikat mamayang 5:31 na umaga at lulubog, ganap na 6:29 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook at sa YouTube, sa ating YouTube channel. Ganyan din po sa ating mga websites, yung pag-asa.doc.gov.ph, at maaari din kayo pumunta sa panahon.gov.ph para makita yung ating mga latest updates sa lagay ng ating panahon at klima. At live po mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ako naman si Obet Badrina. Maghanda tayo lagi para sa ligtas sa Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed month of July sa ating lahat. Maraming salamat Kuyang Obet Badrina ng DOST Pag-asa. At eto ho mga kabalin, bago tayo magtungo sa ating susunod na balita, basahin ko lamang yung breaking news. 2 menor de edad. Opo. 2 menor de edad ho sa bayan ng Apalit, Pampanga ang kumpirmadong nalunod at nasawi sa Pampanga River sa gitna ho ng pagdiriwang nito pong 3 araw na Apalit Town Fiesta. Ayon ho yan sa A1 source ng CLTV 36 News. Okay, ito pong mga detalye ay syempre ito amin pong ibabahagi sa inyo kapag nakapanayam na rin natin ito pong mga pamilya. Pero ito po kinumpirma mismo nitong A1 source ng CLTV 36 News na 2 menor de edad nga ang kumpirmadong nalunod sa Pampanga River sa gitna po ng pagdiriwang ng Apalit Town Fiesta. At ito po batay doon sa mga kwento may mga ano na rin may mga viral na rin na video, may mga naka-upload na sa social media. Pero siyempre, bilang respeto po sa pamilya na nagdadalamhati sa mga panahong ito, ayan, at kami po ay nakikiramay, ay hindi muna natin ipapakita rin yung video upang alinsunod na rin ho, bilang paggalang na rin ho dito sa mga naulila nitong mga biktima. Pero yan ho, mga kabalin, at sisikapin namin magbahagi pa ng mga detalye kapag nakapanayam na natin yung mga opisyales at nagbigay na ng go signal din ito pong ating mga sources para makompleto dahil ongoing din yung investigasyon ng mga otoridad para matiyak nga Pero ito po mga kabalin, kumpirmado po ito, 2 ang menor de edad po ang nalunod dyan ho sa may Apalit. Yan pong kasagsaganing fiesta ng Apongiru. Samantala sa ibang balita at nung pa na rin bilang mayor ng Porac, Pampanga, ito pong si Mayor Jing Capil, na alam naman ho natin ay naging masalimuot din yung proseso. Marami nagtatanong, matutuloy ba yung kanyang oath-taking? Nagkaroon ng desisyon na disqualify, nagkaroon ng nag-file ng motion at hanggat wala pang pinal, ito po, siya na nga po inaproklama at nanumpa bilang alkalde ng bayan ng Porac, Pampanga at kabilang sa mga nabanggit dito pong Mayor Capil ay may mga sisibakin sa pwesto sa municipal government. Kung bakit, pakinggan ho natin ang pahayag ni Mayor Jing Capil kaugnay ng usaping iyan. Suporta ang dala niya. Sana po, lisaw-saw tamo. Last po, dakal mangutang ka na ako. Dakal mangutang po ka na ako, kukutang da. Sabi da, maglako ko baka nung magobra. Po. Sana po ay ingenyo ko. Totoo po, maglako kong magobra. Kailangan detang ikabit ko, detang maka-align, detang kanakong prinsipyong matino. Detang manuala, kay kanakong advokasya.
Adyang nino naman po maging mayor. Halimbawa, alwaman ako. Mo naman pwedeng ikabit. Detang utusan me para papagobran kay bat ko kontraya teter ko yan nining may sakripisyo. Alwa mo ako, ikatamo nga ning sakripisyo. Anya, kailangan itang katamong kuanan, itang kanakong kuanan, makaalay niya, kay katang prinsipyo, makaalay niya, kay katang advokasya. Ang masanting ibalik dala. Suporta ang dala. Yan ho mga kabalen, ang tinig ni Porac Mayor Jing Capil kaugnay nitong mga plano niya sa kanya hong pamumuno sa bayan ng Porac, Pampanga. At ayon ho sa alkalde, meron siyang mga tatanggalin na empleyado ng munisipyo dahil hindi aligned sa kanya. At ken po nga mano ning mayor, nanan mo netang utos me kay Teter Kuyan o hindi ika nga susunod pumaminto kayo. Kaya dapat sakripisyo kanita alwago yan nung alwa yung balen ni Porac. Kaya ayon ho sa kanya dapat aligned sa kanyang prinsipyo at sa kanyang paniniwala ang mga empleyado. Kaya ito ho, kinumpirma yan ni Mayor Capil sa kanyang inaugural speech na meron nga siyang tatanggaling mga manggagawa dyan sa may municipal government ng Porac, Pampanga. Mula ho sa bayan ng Porac, tumungo naman tayo sa Mabalacat City. Ito kaugnay na usapin ng mga job order, yung mga JO workers, meron hong sinabi si Vice Mayor Castro na posibleng walang sweldo. Pakinggan ho natin yung pahayag ni Vice Mayor Castro ng Mabalacat City kaugnay nga nitong issue ng mga job order, yung mga JO kung tawagin dyan sa Mabalacat City LGU. Narito po ang pahayag ng Vice Alkalde. Kuring kakatamong job orders, din kakatamong kontrakto, lapin din casual tamo, na hanggang December, ala na kayo panaldo. Nung nanong dahilan, may po balo, pero ako pumigaga na ka, mag-umpisaya po kini, yung transparency, nung atin pong minyamantala, karetang milabasan administrasyon, king kabana po ng bayan, tagalan at tagalan nila pong Attorney General Kinren. Tingin niyo po ganang transition? May napnapya po ing kaya katamong pera. Ikit miya po 2 weeks before election, nakapagluwal na pa pong 240 million. Imagine, until today, unliquidated la pa. At ikaw po personal na mensahe ka rin pong kapanibalan po kayo sabi ng financial sa inyo. Ano pa na po niya may labasan niya pong turnover, pakisabihan ko niya po yung kakatamong city treasurer at paborin niyo pong may labas tanganan niya po yung kabanan ng syudad, karan na pong tao rin, ako po may lunas ka rin kapwa yung mabalakay niyo at paborin niyo makanyan. Yung segot na po ka na ako, alaki po nga kaparapat, Vice Mayor, ating kayo nga karapat nung bisa kayo. Ako, konselor ko, muling buri kong gusto, ating ko nga karapat. Manindigan ko kaya itong gusto. At rough estimate, rin po JO apektado, mga pilan na po. 6,000 rin di sa aming JO. Sobra na po karakal. 6,000, kabilugan na Mabalacat, at baka naano kaya pong mag-hire ka niya na kontrakto, alam po pa rin kaya katamong JO, nung wala mo pong panweldo. Kaya po may sasabi kaming Attorney General, halos aldoldo, nung makanano may nga paralanan, nangyayaman italaman na kompleto, retang kabuuan na 3 hanggang 4,000 JO, at least man lang manikwata mo bang kanita ing syudad Mabalacat ay pumulok. Kasi rin pong kaya katamong set super, mitok ng lana man kanya, ling end of contract la, ngayon imantong kami pong panweldo, bang kanita, magtuloy-tuloy po ing karelang serbisyo.
Yan ho mga kabalen, ang hiling ni Vice Mayor June Castro ng Mabalacat City, Pampanga, kaugnay ho nitong mga job order ng workers na wala na umanong pondo, wala sila umanong pondong inabutan na pampasweldo para sa mga JO hanggang Disyembre, 6,000 yan. Pero tiniyak naman ni VM June Castro na magsisimula na yung kanilang proyekto umano ng transparency at gagawa ng paraan upang masundan itong problema na kanila umanong dinatnan at ano tawag dito, madiin din ang o binigyang diin din ni Vice Mayor June Castro. Ito pong gagawin nilang paghahabol sa mga dapat managot kung bakit king amano da menap na piya ing kabanin balen. Kasama umano sa kanyang isusulong sa kanyang pamumuno bilang vice-alkalde at pinuno ng sangguniang panlunsod ay itong transparency. Okay, ito po yung binigyang diin ni Vice Mayor June Castro. Samantala, mula naman sa Mabalacat City, magtungo naman ho tayo sa Sasmuan, Pampanga, kung saan ito ay, mga kabalen, nanumpa na rin para sa kanyang ikatlong termino si Sasmuan, Pampanga Mayor Catalina Cabrera, at or para sa kanyang ikalawang termino, okay, second term. Bilang alkalde po ng Sasmuan, Pampanga, ginanap po yan sa Don Lorenzo Park sa Barangay Santa Lucia nito pong Lunes, June 30. Kasabay ho niyang nanumpa si Vice Mayor Pastor June Tamayo at 8 miyembro ng Sangguniang Bayan. Dumalo rin ho sa pagtitipon si Pampanga 2nd District Representative at dating Pangulo Gloria Macapagal Arroyo bilang pangunahing pandangal o panauhing pandangal. Ayan. Mali po yung basa ni Kuya Justin. Sorry. Pag guest of honor, panauhing pandangal. Yan. Ito po yung ilan sa mga kaganapan. At si former President at Representative Gloria Macapagal Arroyo ang officiate din itong oath-taking ni Mayor Catalina Cabrera. Congratulations po kay Mayor Catalina Cabrera at sa mamamayan ng Sasmuan. Opo, Ken pong Baleni Sasmuan. Yan ho yung ilan sa mga eksena dyan sa ginanap na oath-taking ceremony ni Mayor Lina. Ito naman mga kabalan, silipin natin yung ilan sa mga larawan na ibinadala ni Kuyang Paulo G. Santos. Kanina nga nakapaliyam natin oath-taking ceremony ni Mayor John Lasapin dyan sa Angeles City. At ongoing live ngayon, ongoing yan. Pero ito, pakita lang natin yung ilan sa mga larawan kabilang ho sa mga maagang dumalo, yung mga nagsimulang yung mga nagsidatingan dyan sa pagdiriwang sa Lapid Arena. Ito pong, syempre, ating kaibigan mula sa Clark Development Corporation. Ang pinuno po ng kanilang Communication Division, Astrud Aguinaldo, at kasama yung kanilang pong mga members ng team. Nandito rin, nakita natin, yan, si dating Mayor at CDC Chairman Ed Pamintuan. Kasama ho si Willie Rivera at dating konsihal din po, mga kabalen, sa lungsod ng Angeles.
Yan lamang ho yan sa mga eksena sa oath-taking ceremony ni Mayor Carmelo John Lasapin II ng Angeles City na kasalukuyan pong nagaganap ngayon. Yes, mga kababayan, dyan sa may Lapid Arena sa syudad. Mula ho sa Angeles City, silipin naman din natin yung naging oath-taking ceremony sa bayan ho ng Magalang, Pampanga. Ito ho mga kabalen, sumumpa na rin sa tungkulin sina Mayor Malu Lacson at Vice Mayor Eler Pecson at yung mga miyembro ho ng ika-12 Sangguniang Bayan ng Magalang. Ito pong Lunes yan, June 30. Pinangunahan po ni Vice Governor Dennis Delta Pineda ang inauguration rites na ginanap sa San Bartolome Parish Church. Vice Governor na si Governor Delta sa ngayon, dahil July 1 na. At upang ipakita naman ang pasasalamat ng mga opisyal, isang imahe ng patron ng bayan na si San Bartolome ang ibinigay ho kay Vice Governor Dennis Delta Pineda. Dumala rin sa oath-taking ceremony at nanumpa sina Pampanga 1st District Board Member Cherry Manalo at maging si Christian Halili. Ito mga kabaled, bago ako magpaalam, gusto ko lang ibahagi din sa inyo ito pong balita, kaugnay nga nitong 3 parangal na tinanggap ho ng CLTV 36 sa katatapos lamang na KBP Golden Dove Awards. At kami po ay labis-labis na nagpapasalamat, hindi lamang siyempre sa KBP, kundi sa pamunuan ng CLTV 36, lalong-lalo na sa Laos family, sa harap ho sa kanilang walang sawang suporta at paniniwala dito sa aming ginagawa para ho sa mga ating mga kabalen at karehiyon dito po sa gitnang Luzon. At syempre maraming salamat lalong-lalo na sa ating mga kababayan dito po sa gitnang Luzon na patuloy hong tumatangkilik dito sa ating TV station, sa ating mga programa, sa ating mga kwento at patuloy na nagbabahagi. Hindi lamang po nanonood, nagbabahagi sila ng kanilang kwento dahil ito pong CLTV 36, ito po laman ho namin, laman ho nitong ating mga programa ay ito pong mga kwento ng mga taga Central Luzon. Kaya ito mga kabalen, para po sa inyo itong mga karangalang ito at panoorin natin itong balita ni Lizen Morton. And the Golden Dove for Best TV Station Provincial goes to CLTV 36 UHF Radio World Broadcasting Corporation. Isang prestiyosong pagkilala ang iginawad ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP sa CLTV 36 bilang Best Provincial TV Station sa ginanap na 28th KBP Golden Dove Awards nitong Huwebes, June 26. Pahayag ni Billy San Juan Radio World Broadcasting Corporation Media Group Head, ang parangal ay hindi lamang para sa istasyon, kundi para sa buong organisasyon. This is
as a recognition of our brand, our unique blend of informing and entertaining our local audiences. Radio World Broadcasting Corporation is on its 30th year. The RBC Media Group, which CLTV 36 is a part of. Dagdag pa ni San Juan, inaalay ng CLTV 36 ang pagkilalang ito sa mga patuloy na tumatangkilik sa lokal at makabuluhang content ng himpilan. To the people of Pampanga, Central Luzon and beyond who supported us all through these years. Parang 30 years born out of adversary, yung Pinatubo eruption. Bukod sa Best Provincial TV Station, nakamit din ng CLTV 36 ang dalawa pang parangal. Best Public Service Program para sa programang So to Speak at Best Science and Technology Program para sa Agri-TV. Ayon kay JM De Jesus, producer ng So to Speak, patunay ang parangal na kayang lumikha ng CLTV 36 ng media content na mahalaga at tumutugon sa totoong pangangailangan ng mga manonood sa Central Luzon. Ito yung munting paraan namin upang magbigay ng impormasyon, tamang impormasyon na siyempre upang linawin lahat ng usapin, upang magkaroon ng idea lahat ng mga manonood, hindi lang sa Central Luzon, hindi lang sa Pampanga, kundi sa buong Pilipinas na rin, na magbigyan ng impormasyon upang malaman nila ano ba mga punot dulo ng bawat usapin. Para naman sa Department of Agriculture Region 3, nakatuwang ng CLTV 36 sa award-winning science program na Agri-TV, ang naturang pagkilala ng KBP ay magsisilbing dagdag inspirasyon para mas pag-ibayuhin ang pagbibigay ng serbisyo sa mga magsasaka at mangingisda sa rehiyon. Nagsisilbuit yung inspirasyon pa para sa amin upang magsikap pa po kami na mas matulungan po natin yung atin po mga magsasaka at mangingisda ng Central Luzon na mas mapaangat pa po natin yung kanilang mga kabuhayan. Ipinaliwanag din ng Public Relations Officer ng ahensya na si Ernest Payawal na ang konsepto ng Agri-TV ay bunga ng scientificong pananaliksik ng kanilang kagawaran. Layunin daw nitong maghatid ng makabuluhang kaalaman sa mga stakeholder ng agrikultura. Science-based yung itinuturo natin sa atin po mga magsasaka kasi meron tayong mga research programs or researches na iginagawa sa atin pong kagawaran ng Department of Agriculture Central Luzon na marami doon ay hindi pa naipapublish or hindi pa naipabahagi sa atin pong mga magsasaka at mangingisda, especially sa Central Luzon. So ang Agri-TV Central Luzon ay nagsisilbing platform po upang maibahagi natin yung mga pananaliksik na ito, epektibong pananaliksik upang ma-adapt po ng atin po mga magsasaka at mangingisda. Samantala, nominado rin ang iba pang mga programa at personalidad mula sa Radio World Broadcasting Corporation kabilang ang DWRW 95.1 FM bilang Best FM Radio Station Provincial, Radyo Agrisaka bilang Best Public Affairs Program Provincial, at si Sonia P. Soto bilang Best Public Affairs Program Host ng So to Speak. Ayon kay Tyra Mendoza, Vice President at Operations Head ng RW 95.1 FM, ang naturang mga parangal at pagkilala ay bunga ng malasakit sa komunidad na sinimulan ng kanilang founder na si Levi P. Laus. Lahat naman kasi nagsimula yan talaga sa pagmamahal ng ating founder na si Mr. Levi P. Laus sa ating probinsya, sa probinsyang Kapampangan, sa Ciudad San Fernando. It all emanated from that. Kaya itinayo niya ang radio station ng RW 95.1 FM under Radio World Broadcasting Corporation way back in 1995. Tiniyak din ni Mendoza na patuloy na mag-a-adjust ang media outfits ng Radio World Broadcasting Corporation sa makabagong panahon upang mapalawak pa ang kanilang serbisyo. So asahan po ninyo na mas marami pa ang ihahandog po ng RBC, ng Radio World Broadcasting Corporation, now that we are reaching beyond channels as well. Ang Golden Dove Awards ay pagkilalang ibinibigay ng KBP bilang parangal sa mga natatanging programa at personalidad sa radyo at telebisyon. Layunin ng kapisanan na isulong ang kahusayan, kredibilidad at dedikasyon ng mga media outlet sa buong bansa. Lizan Morten, CLTV 36 News.
pangalan po ng buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, maraming salamat po. At muli, karangalan ho ang maglingkod sa mga mamamayan ng Central Luzon. Ito po si Justin Dizon. Salamat sa pagtutok sa CLTV 36 News Stream.